Magandang umaga, Hali! Magandang umaga, Bobo. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Kasama nyo ngayon si Pabibo at si Pabebe! Ayan! Nandito sa Pilipinas ngayon ang kapatid ko, bunso kong kapatid na si Hali! Yay! Ako po si Halle. Yeah! Ngayon po ay 24 hours Tagalog only challenge, alright? Filipino only. Ngayong araw, walang ibang salita kundi English lang. Ay, kundi Tagalog lang, alright? Tagalog. Tagalog only tayo ngayon. Tagalog lamang. Walang only. Lamang. You say, Tagalog. Tagalog. Lamang. Langmang. Tingnan natin kung gaano kagaling si Hali mag-Pilipino, magsalita ng wikang Pinoy dito sa lungsod ng Maynila. Ayun. Focus, focus. Ayan. Hoy, Buntis, kumusta ka na? Ano, kumusta na, Buntis? Maganda pa din. Maganda Joke. pa rin. Mataba na? May baby bump na ba? Wala. Wala pa. Pagkain, Bob. Ali, pupunta na tayo sa Mega Mall. Gusto mo? Hey! Opo. Yan. Saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa Mega Mall. Oh. Kakain tayo? Oo. Sige. Magaling na si Hali mag-Tagalog. Galing. Anong gusto mong kainin, Hali? Yes. Oh! I'm tired. Patay. Anong gusto mong kainin? Hindi kailam. Hindi mo alam? Yes. Hindi mo alam kung anong gusto mo? Gusto mo adobo? Oh. Adobo. Sige, adobo na lang. Shakies na lang. Ayaw na niya sa adobo, shakies na lang daw. Meron siyang sasabihin sa'yo, te. Ano yun? Hali? Ang ganda mo. Thank you. Gusto ko to. Maganda mo. Sa akin po yung ano, ano yung sa'yo siya? Milkshake. Strawberry milkshake. Gusto siya. Oreo and super shake strawberry. Yan. What do you say, Hali? Astig. Salamat po. Nam-nam. Nali, num num. Nam-nam. Mali, yum. Kasi, Mali, yum yum. Yeah. Ayan, Don't the Fam. Ito na po ang huling araw ni Hali dito sa Manila. Uuwi na siya sa Australia. Di ba, Hali? Diba? Uwi ka na. Uwi na. Pupunta na kami sa airport. Tapos ihatid namin siya dun. Tapos bye-bye, Hali. Hanggang sa Pasko. We'll see you at Christmas, Hali. Go. The kids so Pasko. Yeah, sa Pasko. Shanta, handa ka na ba? Dito na kami ngayon sa airport. Pauwi na si Hali. Ingat, Hali. Mamimiss mo ba ang Pilipinas? Opo. Okay. Hali. Paalam. Say. You hug Shanta. You say Oh, are bye you now. going now? You Okay, you can't say Yeah, we bye. gotta drop you off here, Yeah, yeah. we can. Bye, happy. I'll see you December, okay? Say. Bye, bye. Bye-bye. Ingat. Oh, really? Ingat, Hali. Bye-bye. Thank you din. Salamat. Have fun. Iyak na yan. Umiyak na. You'll be fine, Hali. So yan po ang katapusan ng ating 24-hour Tagalog Challenge. Kasi wala na si Hali. Diba, bebe? Yes, siya. Malungkot ka ba, bebe? Wala na si Hali. Alright, Don't the Fam. Thank you, ha? Maraming salamat sa panonood. At kita-kits sa sunod na video ng Duanta. Remember, if you want to learn to speak Tagalog or Bisaya, sign up to philtalk.net. Alright, we have a Tagalog and Bisaya speaking course on that site and it is epic. Alright, ladies and gents, Duanta is out. Hi, I'm Greg, and I use PhilTalk. PhilTalk is awesome. It's simple. Just go to philtalk.net and create an account. If you sign up with a free account, you get to do things like post your status, add friends, join groups, and really connect with the Filipino people. And if you sign up for a premium account, you get all of that, plus full access to a Tagalog program and a Visayan learning program. PhilTalk is a way for foreigners to connect to the Philippines and for Filipinos to connect with foreigners.
Phil Talk. Phil Talk. Phil Talk. Phil Talk. Phil Talk. Connect, learn, and discover with Phil Talk. Sign up to Phil Talk today. You're beautiful.